Ladies and gentlemen, we have just landed at Ninoy Aquino International Airport. Airport. Kapag-Tagalog tayo. Yes guys, ang tagal tayo ngayon. Hindi pa blind ron lang kasi na ron. Uy, kato! Amaw! Ay, nalang, kagkatanga-tanga. Ang likabalo mo lang, wey. Nyark. So guys, bale naghahanap kami ng masasakyan ngayon. Pero wala pa kaming mahanap na meter taxi. Sabi, sobrang haba ng pila. Ay, ito ba? Kala ko kung galing. Morning po mga kaibigan. Karoon po ko ka-experience nga yunungan may taxi nga nanay sa kay daan tapos pasakyan pagod may ito na jeep punta ko pag pangayo what should you say sakit first time by Manila lahi gud ka. Okay guys, mag-unbox po tayo ng Explore Corregidor Starter Pack. Isang paypay para hydrated tayo sa ating paglalakbay ay Hope in a Bottle. At our very first stop sa Battery Way, which is a huge, this is quite fascinating to be honest. It's out of this world battery guns. Yes. Legit by what? Original battery guns. Ay, mortar guns na. Ish. Cartridge room. Storage area.
headquarters for the commanders and instruction something. And I don't know what's that place. Kailangan, di ko substandard. Sumagot ako nun. Literally want to go back in time. Makita lang na ako how these guns work. Guys, they call this the a mile long barracks. Not literally a mile long. They just call it a mile long because it's the longest barracks in the world. Mo ba? Like from there up to over there. Actually guys, I am still speechless right now because what? So this right here is the bachelor officer's quarters. Pa-social sa tatong accent ako na praing na may tag foreigner ba. Kalingi ka ba tao binilag incheck ko sa ba Koreano sa ba. Guys, gutom na kayo and this is the time we should eat. Gutom, wala may pumahaw. Guys, kabalo mo sila mga plato dere. Feel ako World War II food. Pwede pang frisbee kay bakal. Yung mga ruins sa likod. Gosh. Langayan incoming. Ay, ang lugayan. Ano ba kung pasalubong? So, nasa suga, di ba guys? Night time sa year daw. May 6 or around sa week sa May 6. Kaya maabot na siya dito sa tunga. Kaya there's a whole staso. Dito na tayo sa Malintatan. So guys, medyo madilim po. Pero nasa loob po tayo ng Malintatan, which is isa sa mga tunnel ng Second World War sa corregidor dito. So, tanan mga tunnel din is like, kani. Kaya na dyan na siya own room, pero nakasil na siya. Kana siya, maagyan na siya ko. Imunang daruhon diretso. Diretso na siya dito sa likod dyan. Kaya marag mga rooms na siya na uban. Kung mo na hospital, that's na pa kwarto ni MacArthur something. Super unbelievable.